on our way to Formosan. So, yeah, see you later. Back to my channel. So, for today's video, andito kami ngayon sa Formosan. So, we are going to explore this place. Sasakay kami ng mga rides later. And for now, pinastop muna kami dito para sa lunch. So, actually, nagdala kami ng pagkain. Nag-order kami ng chicken. Nag-order kami ng rice. At marami kaming dalang baon. Like, really, bawal kaming so, ayan, ang mga ating. Marami kaming kanin. Oh, manok. What are you having? Manok, gulay, and kanin. Murag utin, oh, tanawa. Murag utin? Oo, parang utin. Hoy, dahil hindi ako sasakay, bahala ka. Sasakay tayo lahat! Ay, magbibidyo na lang ako. So, before me, is 6. Okay, okay. Now, 750 pala if 20 people. Taipei sa iba? Pag-buong kayo. Ano mabawin sa Taipei? Dahil maraming pasyalan sa Taipei dahil. Sa zoo? Sa zoo? Hindi ka naangkay. Sa zoo? Ang ulak na yung tubig ang San Juan Lake doy. Takot yarn. Ano yung bomba? Hindi natakapos talo or hindi lang talaga bumalik. Hindi lang umimik ka. Hindi lang gumagalaw. So, babe, ba't parang namumula ka, babe? Mukhang takot ka, babe. Blush na blush, babe. Takot talaga? Oh my God, takot pala sila mga lizard. They're so afraid. Pero ang kamay dahil, nasa likuran. Isa pa itong isa, tas lakan. To share, pag dito, piliin nyo yung green kasi yun yung clear. Kita yung view sa baba. Napakayaan na nga na. Patay nila, biglain nila.
Nabuhay! Nabuhay! Naiwan literal. Grabe ang experience. Ay. So dito na naman tayo. Times 20 dahil. Grabe dahil. Grabe dahil. Akala mo katakisan mo na dahil. Ako ba hindi naman ako tumikit lang ako. Hindi na ako nagtingal. Dahil. Mabilis na yung nakikita ko. Wala na kayo. Wala na kayo boses. Ayoko. Pag nabuhay ka ako, hindi ko sabay na. Nasakay kami ng extreme na ka-level ng lag jam sa Pinas. So guys, alam na this. Hihinto na naman yung heart mo, di ba? As usual, pagbababa, bigla na namang mini heart attack, ganon. Hindi ako abot! Diniday ka. Hindi ko sa purpada mo. Day! Day, hanggang dun lang. Hanggang pakabot lang. Peace tayo kay Hugaw! Bunga ko ha! Kamusta na? Naka-freshen up na mga... Itong i-vlog mo. Ganda ng picture natin, no? Hindi ng tubig dahil. Ano? Painom ko dahil light. Wala malay ko nang hihiuy. Mapait! Walang asukal! So guys, update. We're back from the dead. We are back from being dead. Grabe, as in like, feeling ko na high blood ako dahil. Looking back on pictures and I find it hard
to see. Guys, share ko lang. Kasi kung siya nalubatan ni kasi guwapas. 50,000? 50,000? Bahala na. Hindi lang dahil bumalik yung phone ng 50,000 na yun. Bahala na. Ay, Mga gani. Diba? Grabe, no? mas patay na rin yung month na ba Uy, Day, wala bahay ni Daw Ming si Day? di uy, malaki ba itong bahay daming sino ba sa kasal ka? Takes a toll on everyone, they say. Time is merciless, it won't wait for us to change. Time, I am stressing out, I can't figure out what to say. Oh, time, just give us time. Time, looking back on pictures, and I find it hard to see you and myself. Gagawa na si We got older, babe, and I wanna stay with you. Don't get time for games. Hindi naka-video ka, nakaganyan ka. So that's it for today, you guys. Thank you so much for watching. See you in the next vlog. Basta, huwag gunitira!